Okay, so ayun, tutorial tayo ng kaunti ulit sa MATHSCORE usage, no? Kasi medyo, ano yun matagal. Bago siya sa iba, tapos yung iba ay, although meron ng ganun nung elementary, no? So, tingnan natin, konting refresher lang. So, gagamitin ko lang yung phone para madaling mag-record, hindi ko na kailangan i-convert pa yung sa Zoom. No, so again, when you log in, you type sta.ph.mathscore.com. No po, so make sure na kompleto po yung itatype ninyo na URL. No, kapag kasi mathscore.com lang, maliligaw po kayo, no? So hindi lalabas yung school ID or pwedeng ibang school ang mapuntahan nyo. Halimbawa, pag kasi STAA, Avida po yon, no? Pag LP yata, kung hindi ako nagkamali, the learning place, no? So, iba-iba po yung prefix. Hindi ko alam kung prefix or address, no? Yan. So, iba-iba kada school. So, enter lang natin. Then, dahil po, sige, mag-log out muna ulit ako, no? Para makita nyo. Then, type your username. Kung hindi ako nagkakamali, sa inyo po is first name and last name, all small letters, no? So, kung ako ay Georgette April Policarpio, my username is Georgette Policarpio, no? So, ito ay, inassign lang kasi to sa amin. Ayan, sign in ako. Then, para po malaman ninyo kung ilang points kayo, ayan, nandito siya sa part na ito. Meron tayong tatlong tawag dito. Hindi naman tabs to no? Meron tayong math topics, assessment, edufighter, statistics, and awards. No po. So, ang awards, it has, ayan, different awards. Pag nag-click ka ng isa, pwede mong sagutan yung topic na regarding that award. No, pero yung mga topics na yon is not necessarily pang grade 7. No? So, kung pang grade 7 po kayo, click nyo yung, ba't ako nag-log out? Sorry, napindot ko yung log out. Ayan, ulit tayo. So, click nyo po yung math topics. Ayan. And then, click the tab. No, grade 7. Scroll down po tayo kasi ang first topic po natin is ito pong intersection and union. So, we have here the lesson. Pwede nyong reviewin yung lesson. Then, we have here samples. No? May mga example na pwede nyong sagutan from level 0 to level 2. No? Yung level 2 and 1, yun yung meron na tayong mga verbal description na kasama. No, then, for the details, makikita nyo dyan kung ilang points yung makukuha ninyo kapag na-perfect nyo po yung answers ninyo. No, so, pag sasagot nyo kasi, you advance level, no, and kapag nasagutan mo yung level 2 na question, nakagaya nung nasa example earlier, ayan. So, pag natapos mo yung topic, the total points that you will have will be 330 points, no? So, ayan. Then, let's do worksheet again, no? Tatapusin ko yung worksheet for the sake of having the fireworks kasi yun lang po yung time na masasabi mong nakatapos ka ng iyong topic. Okay, so for number 1, we have a set V without elements and set W with elements 2, 3, 6, and 8. So, last time, di ba, subset of every set is the null set. So, therefore, ang sagot natin dyan, bakit kaya walang nakalagay dito, no? So, ang intersection natin will be the null set. And the union, syempre, pagsasamahin mo yung dalawa, no? So, isulat natin. So, 2, 3, 6, and 8. Make sure po na in chronological order yung atin pong sagot. Then, the next one, common elements, intersection X, intersection Y. Ang parehas sa kanila is 3, 5. Tama ba? 3 and 5 lang. So, type natin 3 and 5. Feeling ko maubusan ako ng time. 1 minute left na lang ako dito sa right side. So, ang union naman nila, pagsamahin natin, we start with 0, 2, 3. Meron bang 4? Meron. 4. May 5. 6, meron 6. 7, wala. 8, wala. 9, meron. So, let's write 9. And, 10. Ayan. No, so, review ko lang ng konti. Tama ba? 3 and 5 lang yung parehas. Ayan. So, at least meron kang ilang segundo to review, no? So,
3, 5, 3, 5. Ayan, 3, 5. And also 9. Parehas pala silang may 9. So, 3, type ko yung 9. Ayan, so 3, 5, and 9, 3, 5, and 9. Okay, so 13 seconds. Antayin ko na lang kung tama ba ang magiging sagot ko, no? Kasi yung V, ayaw talaga magpakita yung element. So, empty set siguro siya. Pag may tinype ako, ayan. So, di ba, correct is 2. Yan, hindi ka pa tapos niyan. No, wala ka pa sa kasing fireworks na nakikita. So, let's proceed. Intersection of C and D, no? Still, C intersection D. Ayan, ang parehas sa kanilang dalawa is -2. So, type ko lang, -2. Then, for the next one, C union D. No, pinagsama yung dalawang elements. Always remember that the higher the number, no, the smaller the value. That is for the negative numbers, no. So, una kong ito-type si -3, sunod si -2, sunod si -1. Mapapasan nyo, once lang natin sinulat si -2. Then, si 5. Pagpasensyahan nyo na kung mabilis ako magsulat ha. Magsalita kasi natataranta din ako sa timer. And, next natin. Then, C intersection D, ano daw parehas sa C and D ngayon, nag-iba na siya, no? So, ang parehas sa kanila is, parang wala. No, so wala. Let's leave that blank. Then, union will be 0. Sorry, may nag-chat. 0, may 1, sorry. Hindi pala. Negative numbers pala tayo muna. So, -5, -3, okay, 3, -2, 0, 1, 2, 6, 7, and 9. No, so sadyang nagmamadali ako kasi may timer nga siya. Then review natin, no. So -3, -5, -3, -2, 0, 1, 2, 6, 7, 9. Okay. So wala naman silang parehas na elements. So I'll skip yung una. Okay. So 9 seconds. Sana tama parehas. Nakapag-streaming kaya ng MATHSCORE ang sinasagutan, no? Ano kayong mangyayari? Ayan. So, nag-gain ka ng level, halfway ka to mastery, no? So, may papakita silang ganyan. Mapapansin nyo yung unang nadagdag sa aking points is 75 points, no? So, hindi agad ibibigay sa inyo 330. Okay? So, pag ganyan, continue mo lang, no? Do next worksheet. Then, proceed tayo. Ito, level 2 na to, no? So, level Y has elements -5, -3, -2, -1, 0, 3, 6, 9. Z is the set of odd numbers. And kung hindi ako nagkakamali, no? Pag odd numbers, I'm not sure kung kasama yung negatives doon. So, i-try natin, okay? So, magkakamali ako dito, sigurado na. So, Y intersection Z, ang alam ko, dapat ay hindi kasama yung negatives. Dito lang tayo, no? Odd numbers is a counting number. So, i-try natin 3, 6, and 9. Pag nagkamali ako dito, it's a wake-up call to me. So, let's have Y intersection Z nga pala yung tanong, no? So, pag sinabing intersection, anong parehas? So, pag mukhang letter U yung sign, no? Ano yung pinagsama-sama sa lahat, no? So, M is the set of positive even numbers. So, that is 2 and 6. So, dito mayroon silang specified na positive even. So, siguro, balikan natin yung nauna. Baka mamaya kasama dito -3 at -1. Nako, I only have negative. Hindi. Stick na lang muna ako sa sagot ko na 3, 6, 9, no? 6 and 9. Okay, so yan, next. So, ayun na. Hindi kasi ako sure. And some books kasi hindi naman kasama yung -3 and -1 sa odd numbers. Oh, so could be. Pwede rin naman yata. At nag-iba ng ating ano ngayon. So, submit ko na. Medyo tatagalan ako sa time. Ayan, so sabi na, no, kasama sa odd numbers yung negative.
Okay, so ayun, sana pala binago ko. So kapag nagkamali kayong ganyan, expect nyo na mayroon pa or mas magtatagal ng kaunti yung inyong pagsasagot. No? So let's do the next worksheet. Ayan. So, common element ulit, no? Intersection. Pag ganun yung sign, intersection. Pag ganito, mukhang letter U, union, no? So, parehas sa set ng even numbers at saka set R. So, kasama na yung negatives doon. Type natin, -4, negative, wala pala, no? Walang -2. So, 4, ano pa ba yung even dito? 1, 3, 5, and 9 are odd numbers, no? So, ibig sabihin, -4 lang yung sagot natin. Next, Z is the set of negative odd integers. So, doon lang tayo sa negative na number, no? So, dito, wala naman negative sa Y. Niloloko to tayo nitong MATHSCORE eh. Eh, di wala. Okay, sige, i-next na natin. Sana tama yung sagot ko, no? Tama naman yung sagot ko. Nilagyan ko ng comma. Ayun guys, so be careful kayo dun ah. Ako nagka-extra lang ako ng comma pero wag ka minalian. Okay, do next worksheet. So, -3, -1, 2, 3, and 9. Set of negative odd. So, negative odd is -3 at saka -1. Ayan, so isa na lang yan, no? So, a negative odd. Then, L is the set of positive even numbers. So, ano ba yung even numbers na positive? 2, 4, 6, 8, 10, blah, blah, blah. So, ang atin pong number will be 4 and 6. No? So, pagpasensyahan nyo na yung ingay. May ano. Ayan, kung naririnig nyo. So, 4 and 6. Ayan, even number. Kasama si 8 din pala, no? So, positive even din naman yan. 4, 2, 4, 6, 8. Ayan. So, review your answers. Hindi ko kasi na-review yung answers ko kanina, kaya 2 beses na tayo nagkamali. So, may 70 seconds pa naman din tayo. Set of negative odd, -3, -1. Positive even, 2, 4, 6, 8. O, wala namang negative naman yung 2 doon. So, yun na yung ating sagot. Okay, next. Submit answers. Ayan, no? So, mapapansin nyo, meron ng fireworks na lumabas. No? And, napansin nyo, 255 points yung nakuha ko. Okay? So, hindi siya yung, tawag dito, kung mapapansin nyo, medyo may pagkakaiba. Kasi, syempre, depende pa rin kung tama lahat yung naging sagot mo. No, saka mo makukuha yung buong 330 points. Pero dahil nakadalawang mali ako, 255 lang siya. But since naka fireworks tayo, tapos na natin yung ating goal. So, let's proceed with the topics menu. So, pag natapos yung topic, makikita ninyo na naka 100% na siya. Okay? And yun po yung goal niyo, no? So, again, ang inyo pong inyo pong sasagot ang topic for now will be intersection and union.